unboxing. Anong cellphone niya? Cellphone. Ayan na nga. Ayan o. Sa kamay na. Ayan na. Ayan. Anong cellphone yan? Redmi 9T. Yan. Bagong-bago. Galing Shopee yan, Han? Anong color? Saan? Hindi ko mabasa. Color black. Saan ba? Hindi ko makita. Color. Patay tayo dyan. Carbon gray. Yan. Color carbon gray. Redmi 9T. Open mo na. Daming ka-arte yan. Itong baklang ito ko. Saan mo ba yung nabili yan? Shopee. Ay, tanga to. Vlog mo siya. What's inside the box? Ang battery? Ay, tanga. Buksan mo Ilan na. battery? Ba't ka pa bumili? Ano? Ilan battery? Battery? Ilan? Ilan? Isa. Hindi, ilang ampere? 600, ay 6,000 mAh. Ano naman? Milliampere. Milliampere. O ano naman? Kung ano. Ba't alam mo? O ano nga? Ano nga ibig sabihin niya? Then, sabihin mo din. Then, Open natin yung open natin yung freebies. sa loob. Sa loob, Meron. merong Panundot. panundot. Then, Meron niyang free. sabihin mo din. Ito power bank. Sabihin mo din. Then, may catalog, warranty card. And then, ito. Free. Then, Ano ba yun? ito. Sabihin mo din. Then, the Okay, case. ito. The case. Ha? The case, yung kaso. Clear. Clear. Jelly cake. Jelly case. There you go. Oh, There you go. there I go. Oh, yun naman lambot. Pero free lang naman eh. Kaya, pwede na yan. Sabihin mo din. And then, Ang main. the main event is here. Tadaan! Nailawan. Lala mo naman eh. Dami camera. Ilan yan? 4. 1, 2, 3. Ay, 3 lang. Ay, Yeah. apat ko pala yan, oh. Redmi 90. Turo. Carbon gray ba? Carbon gray or carbon dioxide. Wow! Effects. Kaya ako mag-sariling effects. Wow! Parang kasi laki lang siya nitong Redmi 5. Tingin ko nga. Kaso mas ano siya, syempre mas high-tech naman yan. Tapos ano, dami ng ano ba? Ano ba yan? Redmi. Yung nakasulat. Ano yan? Ba't mo din ang tanggal yan? Meron si Paul dyan. Pangit yan. Ay, Yan. nakatanggal pala yun. Wala kasamang charger yan, Han. Ha? Uy, sagot. Kasama siya. Tawag dyan. Ano yan? Screen protector. Nadikitan na yan? Yes. Manipis lang yun eh. Mahalaga hindi siya madudumi yan. Magagasgas naman sa bag. Hindi yan. Basta iiwas mo siya sa mga susi. Kailangan ko ng ano yan, bagong-bago pa lang. Bagong-bago pa Iiwas lang. siya sa mga susi. Sige nga, open mo na. Excited na ako. Open. Tanen.
loob, meron siyang May charger na kasama. Type C charger Type C. with Adapter of 18 watts. Sabihin mo. 18 watts. Buti may charger ng kasama. Kasi wala siya. Adapter din yan eh. Yes, of course. Yours alone. Taray, ilang memory niyan, Han? Ilang memory yan? Hindi yan. Yan. Hindi niya alam. 128. Ooh. Internal lang yan. Yes, of course. Uwi na. Huwag ka ba naiiya? Han. Ang ganda. Ang pogi mo kaya, oh. Bilis. Choose your region. Wow. Big mo, Canada. Wow. Yaman naman this. Ano mo ang sugar? Uy, insert SIM card. Hindi siya gagana pag walang SIM card. Wow. Okay na to. Yung SIM card nga. Hindi mo makikita yung loob. Hindi pa mo makikita yung loob.